ako, pwede mo dito kalimpyo, ani ako, matuman ang imong pagbuot. Agrabihan naman sa nimo pwede kadagko ng mga kulikta imong nadawat, wa jud ka kapalit og mga para paglimpyo, ani, matuman ang imong pagbuot. No, matuman ang imong pagbuot, matuman ang imong pagbuot, matuman ang imong pagbuot. Wa giratol. Paglihi sa nimo sa imong bana, tuwag agbay-agbay sa bubuk kay sure dito sa may misulti. Di na ni mada. Ng Panginoon ayon kay San Lucas. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Santo, Santo, Santo Panginoong Diyos na makapangyarihan, napupuno ang langit at lupa na kadakilaan. Osana, Osana, Osana sa kaitasan. Pinampala ang napaparito sa ngalan ng Panginoon. Osana, Osana sa kaitaasan. Si Kristo ay namatay, si Kristo ay nabuhay. Ang Ama, ginagawa namin ngayon yun. Ano ba yan? Sumainyo ang Panginoon. Amen. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Magsitayo ang Panalangin mo kami. Ano ba yan? magsitayo ang Panalangin mo kami. Ano ba yan? Ano ba yan? Diriwang na muling pagkabuhay ni Jesus. Si Jesus ay muling nabuhay upang mabuhay tayo sa bagong kaayusang Ano ba yan? Mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Ano ba yan? Kahain para sa mga hinirang. NANI?! Omae wa... Po kayo, kala ko'y paniki eh. Napagkamalang pugad itong aking buhok. Bagong gupit pa naman. Ano ba yan? Corde vita bustevo Ano ba yan? estres nostra salve ad reclamamus este distinguente Ano ba yan? Agnus fidiuramus clementes et plentes in ar claribarum barde. Ano ba yan? Elia ergo agno nostra nolla. Ano ba yan?